O, so ngayong weekend ay nasa Japan yung mga top PBA officials. O para makipag-usap sa kanilang counterpart jaan uh, po sa b okay? Pero kung isipin mo, uh, anong anong pwede nilang i-negotiate? Anong wala silang leverage? na kahit ano uh, over dito sa mga sa mga tagabilig. Ang ang tangi lang nilang pwedeng panghawakan, ang pwede lang nilang gawin ay kung gagamitin nila yung gobyerno para pigilan yung mga players na makapunta sa Japan. Yun lang eh. Kung isipin mo, di ba, pakaya lang ba ng mga bili doon sa, doon sa PBA? Eh, kaya namin magbigay ng mas mataas na sahod sa mga players nyo. Di ba? Oh, so so tingnan natin kung ano mangyayari. By Sunday yata pag-uwi nila, ma malalaman natin kung ano yung mga napag-usapan, ha? At kung makikinig ba sa kanila yung mga taga-Bilig. Oh, pero <laughs> kung pupunta ka doon sa Facebook page ng Bilig, ay tila ba nang aasar. Eh, ko ba? Sabi nga doon sa comment section, baka Pinoy yung social media manager dito sa Bilig. O, parang nang aasar pa itong Bilig. O, oh, dahil nag-post sila Happy Friday. O, tapos yung emoji, naka-shades, tapos naka-peace sign. <laughs> o, tapos ang mga picture, ayan, si Matthew Wright, na ngayon ay anong team niya? Uh, Kyoto Hanares. Yun na yung kanyang team ngayon. And of course, si Papa Dwight. Uh, nandyan na din sa picture na yan. At uh, naglabasa na din yung mga pictures ng ibang mga players ng, ng, uh, na Pinoy dyan sa B-League. Uh, parang nangaasar pa eh. O tapos, kung pupunta ka sa COVID section, yung mga Pilipino, parang kampi pa sa B-League. Oh, nakalagay dito. Maglaway ka daw PBA. Oh, sabi na isa na comment. Oh, uh, good luck ato uh, pa. Happy Friday, Farm League PBA. Oh, ito, Pinoy ata editor nito nangaasar. Oh, Iyak PBA. yun Ah, uh, ato uh, pa. Happy Friday, B-League. Continue to be the best in Asia. Don't trust PBA official delegation. Tingnan mo saan ka nakakita na sariling mga Pinoy na walang tiwala sa liga natin at hindi mo din sila masisisi kasi parang niloloko na tayo harap-harapan minsan eh. Di ba? Parang harap-harapan na tayong niloloko. Di ba? Parang kalokohan eh. O, so ngayon, pupunta yung players dyan. Oh, Nakalagay pa dito. So many young talent here in Philippines. Come and harvest B-League. O oh, yun. Sige, B-League. Asarin nyo pa yung PBA na bulok. <laughs> oh, masas marami mga fans si Dwight Ramos. Puro Pinoy yung nagko-comment dito sa sa bilig na ano. Siguro iba yung page nila pang pang Japanese na language eh. iba iba yung pang English. Yung pang English alam nila ang makakakita mga Pinoy kaya puro Pinoy si nagpi-Pinoy baiting is dito siguro si Bilig. Tuwang-tuwa naman tayo. Syempre masaya tayo para doon sa mga players kasi ang laki ng kinikita nila, di ba? Tiba-tiba sila, ang ganda. And ito pa yan guys eh. Ito pa yan guys eh. Sa tinagal-tagal ng PBA, ilang player ang naproduce nila for the NBA? Yun ang magandang tanong eh. Wala. Wala pa. Zero. Zero. Wala pang PBA player ang napupunta sa NBA. Hindi kaya itong mga liga na to sa B-League, yung sa NBL, yung Kai Kai, yung sa KBL. Hindi kaya dyan mas mahasa yung mga players natin o para matupad na yung pangarap natin na magkaroon ng uh, Pinoy na player sa NBA. O, so, so, bakit mo pipigilan? Wala talagang rason para pigilan ng, uh, ng ating gobyerno. Yung mga gusto po. Ilan pa ba team sa bilig? Nung huling bilang ko, 40 eh. Naku, marami-rami pa makukuha nito. <laughs> marami-rami pa. Ang dami pa nilang makukuha ano. Ang dami pang space para sa mga sa mga Pinoy na basketball players. Diba? So tingnan po natin, tingnan po. Sana sana ano eh. 'wag tong tignan ng PBA bilang isang threat. Eh. It it needs to evolve. It needs tinginin as challenge to improve the league, to improve yung uh, yung kung paano mag-conduct yung league ng kanyang operations, to improve yung marketing ng PBA. Embrace it's a global game eh. Ang mga Pinoy ngayon, nakita ko nga yung laro ni Kai Soto sa uh, Adelaide. Uh, mga 10,000 live viewers. So anda yung mga Pinoy bukod sa eh, nanonood na ng NBA o nanonood pa ng uh, NBL ni Kai, nanonood pa ng b League o pag sila Dwight o nanonood pa ng K KBL, nanonood pa ng MPBL o pag naglalaro si Kit o nanonood pa ng Hoop X tsaka ng Mavs Phenomenal. So, ang daming kalaban ng PBA para sa views. Galingan nyo na lang, huwag nyo daanin sa brasuhan, huwag nyo daanin sa gobyerno. Galingan nyo yung product nyo. Gandahan nyo yung, gawin yung exciting yung mga games. Hindi yung ang daming mga teams na, di ba, na parang farm team na hindi mo maintindihan. Siguro isang option din, kasi yung pagdating sa mga films eh, di ba, niluwagan na ng PBA nung last year, o baka, baka pwedeng i-explore pa eh, para mas maging maluwag. Sa, iba na yung panahon ngayon eh, mas maging mas maluwag pa sa mga film And tingnan mo, yung mga naturalized players, baka pwede na tayong maglagay ng naturalized players doon sa mga maihinang teams. Para medyo pumantay-pantay naman. Tignan nyo yung option na yun. Kung baga, ano, sa, sa PBA, it's time to step out of your comfort zone. You are not the only game in town. Napakadaming options na ng Pinoy basketball fans. 'Di ba? E, phenomenal lang, ah, mas marami pang nanonood ng Mavs phenomenal kaysa sa mga PBA games kadalasan eh. Basta hindi Ginebra. Ah. Uh, so mas 'yun ang 'yun ang 'yun ang ng PBA kaysa awayin itong bilig. Ah, kasi itong bilig sa totoo lang, 'di ba? Ano, anong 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 mong gawin? Wala naman eh. Ang pwede mo lang, pwede mong harangan using the government so, tingnan po natin, tingnan po natin, kasi mukhang palaban din yung mga PBA, sa, si Al Francis Chua, si Boss Al Francis, nagsabi din na meet us halfway, parang ganun yung sinabi pag sa mga bilig. Uh, bakit? bakit? sila makikinig sa inyo? Sa totoo lang. Di ba? Pakialam nila sa inyo. Di ba? So, yun lang, yun lang po. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin, mga ka-PBA. Bye-bye.